Igigisa ang liempo sa bawang, sibuyas, siling labuyo, bagoong na alamang, maraming kamatis, at syempre ang pinakabida dito ay ang ampalaya. Ang tawag namin sa putahing ito sa Kapampangan ay lagat. Sa Tagalog naman ay ampalaya gisado. Tara, at lutuin natin ito ngayon sa version ko. Ihanda na ang ampalaya, hugasan itong mabuti, hatiin sa gitna, at gumamit ng kutsara pantanggal sa mga buto nito. Ganito lang kalalaki ang pagkakahiwa nito. Matapos hiwain, lagyan ito ng asin. Ito ang isa sa mga pamamaraan para tanggalan ng pait ang ampalaya. At lagyan uli ng asin ang mga bagong hiwang ampalaya. Haluing mabuti, saka na ito iwanan ng 15 hanggang 30 minutos. Matapos ang 15 minutos, haluin uli itong mabuti. Makikitang nagtubig na ang ampalaya. Ibig sabihin ay hindi na ito masyadong mapait kapag niluto. Ganito talaga ang pamamaraan naming mga Kapampangan sa pagluluto ng lagat. Para naman sa mga talagang gusto ng mapait, huwag nang gawin ang prosesong ito. Masarap na pansahog sa ampalaya ay yung may taba ng baboy. Kaya gagamit tayo dito ng liempo. Hiwain ng pakwadrado. Malalabasin muna ang mantika ng karne. Ilagay ng liempo at tubig. Matapos haluing mabuti, takpan, saka na ito hayaang kumulo. Medium setting lang ng apoy ang gamit dito. Patuloy itong lutuin hanggang sa tuluyan ng matuyuan ng tubig. Manamis-namis ang cherry tomatoes, kaya masarap ito sa lagat. Hugasang mabuti. Dahil nakabatay sa kamatis ang putahing ito, kaya naman talagang mas masarap kapag mas maraming kamatis. Pero kung talagang pagkaasim ng kamatis, pwedeng bawasan ang dami nito. Ayan o, natuyuan na ng tubig ito at napalabas na ang mantika. Pwede nang ilagay ang mga bawang. Takpan para patuloy pang palabasin ang mantika ng karne. Gagamit ako dito ng maliliit na pulang sibuyas. Mas malasa kasi. Siguraduhin lang na pamalagyan itong haluin para naman hindi masunog. Makikita na napalabas na ang mantika ng karne. Pwede nang ilagay ang mga sibuyas. Patuloy igigisa hanggang sa maamoy na ang bango nito. Hugasan ng mga siling labuyo. Maghihiwalay ako ng 5 piraso nito, pang-garnish mamaya. Originally ay walang sili ang putahing ito, pero dahil mahilig kami sa spicy foods, kaya maglalagay ako ng sili. Ilagay ng bagoong na alamang. Importante nga palang sangkap ito ng lagat. Hindi masyadong maalat itong bagoong na alamang na ginamit ko dito, kaya i-adjust ang dami nito depende sa alat nito. Igisa ng 1 minuto. Pagkalagay ng mga kamatis, takpan ng 5 minuto. Saka na i-adjust ang apoy sa pinakamahinang setting nito. Matapos ang 5 minuto, malambot na ang mga kamatis. Ligising mabuti. Ilagay na ang ampalaya. Maglalagay din ako dito ng chicken powder at konting asukal, pambalansin ng lasa. Mabilis lang lutuin ang ampalaya, kaya hindi ko na ito tatakpan. Ngayon ay i-adjust na ang apoy sa pinakamataas na setting nito. Tikman para maihusto ang lasa. Magdadagdag ako dito ng 2 kutsarita ng liquid seasoning. Halos luto na to dahil masarap kasi sa gulay yung malutong pa kapag kakainin. Pero para sa mga gusto ng mas malambot pang gulay, habaan na lang ang oras ng pagluluto. Saka na muna ang diet. Sarap nito sa rice.